O, sa kita. Mega shoutout po ng araw ngayon. 30. August 30. August 30. Kailan ka kinamot kaya? August 16. Kung may case po kayo ganito sakit, ang sakit ni Kuya, lagi daw sumasakit yung tiyan, naninigas. Ang tawag po sa sakit niya ay lason. Sa panalangin yung sa pagkain, yung alam niyo po yung sa, hindi ko na sasabihin probinsya, sa pating Bisaya. Pag umiinom ka, kailangan sa isang langgana doon kayo, nagbugas kayo ng baso. Pag magtagay, kaya uso ngayon yung tagay, hawak mo na yung baso. Ilalagyan sa pagkain. O kaya pag fiesta. Nangyari yung kay Kuya, kaya yung tiyan niya hindi niya maintindihan. Pero ginamot po siya rito ni Cristo sa pamamagitan ng spiritual din, kasi spiritual din ang ginamit doon. Ano na pinag-iba? Ngayon ko lang ito nakuha na ng video kasi sinama niya ito. Ito si nanay, yung puputulin na paa. Kaya puputulin ng ano, Puputulin. 511. Ayaw bibili ng ano ko, ng bago. Okay, salamat po. Bye-bye. Thank you. Salamat Kuya. God bless. Pag may case kayo, huwag nyo na patatagalin ha. Mayroon kasi gamutin ang laso kayo sa tinukulang. Okay, thank you. Bye-bye.